Ohayo gozaimasu. Ang ganda ng panahon. Eating to the snack. So, prepare natin yung Harley Davidson natin na bike. Oh my God! Oh, siya. Daot na ito ng battery. Pak, spark pag mo. Tapos dito na check. Full bars. So, dari ang final. Start button. Really, nigga? Udagan lagi po ni sa walay battery no. Tingala bata dari o. So, sumlinto ko na ni nga bike dala magkuhit. NANI?! Agi rin ko dari sa underworld no. Isa kadangaw nga underbridge. Tak losot. Chill na kayong bata eh. Ikot-ikot lang hanggat sakang tama nag-elevate. Dami ng yun, bumalik na din yung camera. Ito mga magalang yung mga hapon dito. Ohayo gozaimasu. Ohayo. Yan yung sila yung mga nagbabantay na mga tatawid na bata. Nakikita nyo bang nakikita ko? McDonald's. Yan, may McDo dito sa Japan. Wala nga lang Jollibee. No! Iba pala ang McDo dito kumpara sa McDo sa Pinas, no? McDo dito walang rice. Kaya wag na lang, next time na lang. So hanggang dito muna ako no, and see you next biyahe kung saan tayo magkita-kita ulit. Babus!